kasama po ng ating itinuturing na ama ng ating kalawigan. Yeah.
終了。Mayor Cuauhtemoc
Unang-una na ang aking idol, yes I will, ang pinakamagaling na gobernador sa nanawigan ng Bulacan, Willy C. Alvarado. Yeah. At siyempre, ay nakakalimutan ang aking idol, Sister Joseph, ang kapartner ng masa, kasama sa tunay na paglilingkod. Kaibigan, sikat na abogado. Lahat ng huyata, basta merong usap at ligal, siya ang kusultahin natin. Senator Lami Gadol! Okay. Ating mga panahon na narito, siyempre, ang ating Vice Governor John John Mendoza, subok na magaling! At ang idolo ng lungsod ng Malolos, nating kakalimutan ng ating kuya. Palakpakan natin ang ating kuya, Jonathan C. Alvarado. Sa ating mga panahon na narito, alam mo ninyo, pagod na. Pero nakita po natin kung paano natin sila sinalubong at kung paano naman nagpapakahirap damang-dama ng lalawigan ng Bulacan ang ating pagmamahal sa kanya. Tapos na ang halangan! Patuloy na tayo! Palakpakan po natin ang ating panahon, ang ating iginagalang, ang ating iniidolo, ang hahabo, ang magbabago ng katatayuan ng bansang Pilipinas, Senator Bongbong Marcos Jr. Nalayaan po natin ang ating idol na governor para ipakilala ang ating panauhin. Yes, sir. Kaya po. Patuloy na naghihintay sa isa sa ating mga idolo. Minsan po, umuwi ako sa bahay ni Gobernador Willy C. Alvarado at nagkwentuhan kaming dalawa kung paano maiahon ang bansang Pilipinas at kanyang ikwento sa inyong Kuya Jonathan C. Alvarado. Sa Pilipinas, may isinilang na tatlong republika sa lalawigan ng Bulacan. At sa awa ng Diyos, noong 1975, naalala nyo kung kaninong panahon yung 1975? Sino na yung mga buhay noong 1975? Nasang kamay. Ayan. Noong 1975, nagbuo ng plano upang maiahon ang bansang Pilipinas sa tinigala ng kaharapan sa pangunguna ng Pangulong Marcos. At ito ay tinawag na 25-year development plan kung saan ang tatlong port ay itatayo dito sa lalawigan ng Bulacan upang mapatuloy ang pag-unlad ng buong bansang Pilipinas. Simula po nang naging kinatawan ng unang distrito ng lalawigan ng Bulacan ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado, ipinaglabang ko kagad yung tatlong port na yan. Ano po yung tatlong port na yan? Una, yung Paliparan.
na ginagawa na po ngayon sa Bulacan-Bulacan at mapakinabangan ng buong bansang Pilipinas, iniiwasan lang natin na mayroong maabuso sa lugar ng Bulacan-Bulacan at sa lugar mismo ng probinsya ng Bulacan. Ngunit inaasahan natin na ito ay magpapasok ng milyong-milyong trabaho, hindi lamang sa ating lalawigan, kung hindi sa lahat ng Karatig probinsya ng lalawigan ng Bulacan. Ang pangalawa itong pinapangarap, lalong-lalo na naming mga tiga-coastal, sino po yung malapit sa dagat o yung mga nakakaranas ng pagbaha, itaas ang kamay. Alam niyo po ba, noong 1975 pa lamang, nanguna po ang tao, ang tatay o ang ama ng panauhing pandangal natin ngayong araw na ito upang pag-aralan at balang araw ay ituloy at magawa yung ating pinapangarap na land port na tinatawag po nating Coastal Road. Ito po ay isang kalsada na hindi lamang babagtas mula Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, kasama po ang Cavite, kung hindi ito po ay magsisipirin natin na tigil upang mabawasan po yung parati nating dinadanas na high tide sa panahong ito. Mapalad ang lalawigan ng Bulacan sapagkat taon-taon ay pinapail ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado itong coastal road na ito. Ngunit sa panahon ngayon, lumapit na po yung ating pag-asa. Yung anak po ng Pangulo na nagplano mismo nung mga pinapangarap natin na matayo sa Bulacan ay siya nang pumunta dito, at sa aking pakiramdam, ito na ang susunod na magiging Pangulo ng Bansang Pilipinas. Mga kasama, sa harap ng mga kasama natin na mga magiging senador muli, Senador Jinggoy Estrada, Senador Attorney Larry Gadon, alam niyo na ang sinisigaw nito. Ayan, bawal ang sa gobyerno. Kasama po ang ating Vice Governor John Mendoza, mga kasama nating mayor, ang nasa ibabaw po natin, City Mayor natin, Attorney Christian Natividad, Vice Mayor Len Pineda. Marami po tayo mga mayor na nandito sa baba. Magiging kinatawan, Mayor po, nagiginto. Congressman Boy Cruz, palakpakan nga po natin. Mayor Bibi Manlapas, Mayor Agay, Mayor Perdi, pa-share na live, Mayor Chris ng Pandip, at sa mga lahat ng ating mga konsehal, Vice Mayor na mga kasama, Mayor Ann Marcos ng Bayan ng Paumbong, sa lahat ng barangay volunteers, sa lahat ng KPL na nagpakahirap ngayong araw na ito, kasama ang Cimarron ng lungsod ng Malolos, atin pong palakpakan ang pag-asa ng bayan. Sabay-sabay tayong sumigaw! BPM! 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 Palakpakan po natin ang magiging Pangulo, Bongbong Marcos! Gabi. Magandang hapon po sa inyo lahat. Alam ko po na matagal po kayo nag-aantay. Kaya nagpapasalamat ako na kahit matagal kayong nag-aantay, napaka-init pa rin ng salubong na ibinigay niyo sa akin. Hindi lang po dito sa Malolos, kung hindi sa buong lalawigan ng Bulacan. Nagsimula po kami kaninang umaga sa San Jose del Monte, at kami umikot hanggang sa pagdating dito sa Malolos para po ako umuwi ng Ilocos Norte sa pag-init na salubong na binigay ko sa akin. At pagka ipinakita ko sa mga kababayan ko sa Ilocos, sasabihin ko,
pasalubong sa akin doon dahil maraming salamat po. At ako po ay nandito po para pasalamatan kayo sa inyong tuloy-tuloy na pahayag na suporta, tuloy-tuloy ng inyong pinapakita na tiwala sa Tambalan, Marcos at Duterte. Ako po ay ang pinakamapalad na presidential candidate sa aking palagay dahil ang nakasama ko bilang vice-presidente ay si Mayor Sara Duterte. Pinakamagaling, pinakamahusay, at sa may higit sa lahat ay may panindigan sa kanyang mga pangarap at hangarin para sa bansang Pilipinas. Doon po kami. Doon po kami nagkasundo. Nagkasundo kami kagad nung aming pinag-usapan kung ano ba ang mga pangangailangan, ano ba ang ating dapat gawin para sa darating na ilang linggo, buwan at taon para tayong mga Pilipino ay makabangon na sa krisis na ating dinadaanan, ang krisis ng pandemya at ang krisis ng ekonomiya. Hirap na umalis na dito. Ipinagpapatuloy po namin ang aming kampanya ni Inday Sara. Dahil sa aming pananaw, maliwanag na maliwanag na tayo sa Pilipinas. Lahat po ng pinagdaanan natin krisis, tayo po ay nakaraos dahil tayo ay nagkaisa. At kailangan ngayon, dito sa krisis na hinaharap natin, kailangan ay tayo yung magkaisa ulit. Dahil naman, ay tayo kahit sinong pinakamagaling na magtatrabaho, pinakamagaling na pinakamasipag, at pinakamahusay, at pinakamabait, kung siya'y nag-iisa lamang, kakaunti lang po ang nagagawa niya. Kaya, dito po sa pinagdadaanan nating pandemya, naramdaman po ng bawat isang Pilipino ang krisis ng pandemya. Kaya naman po, masasabi natin, ang bawat Pilipino ay nangangailangan ng tulong. At sino pa ang magbibigay ng tulong sa isang Pilipino kung hindi ang kanyang kapwang Pilipino? Ay isang napakahalagang simbolo. Dahil po, kung ang isang taong galing sa pinakatuktok ng Pilipinas sa Norte at ang isang nanggagaling sa Davao, sa Mindanao, ay kayang magsama-magsanib pwersa, ay sa palagay ko naman, ang buong Pilipinas ay kaya natin ipagkaisa. Bilang Pangulo para sa ng Pilipinas, ang aking panawagan sa ating mga kababayan ay simulan natin ang pagkikilos ng pagkakaisa ng sambayan ng Pilipinas. At sa nakaraang ilang linggo, sa nakaraang ilang buwan, ay kami ni Inday Sara ay umiikot sa buong Pilipinas at tuloy-tuloy namin inisinisigaw ang aming layunin para sa Pilipinas. Tuloy-tuloy namin ipinapalaman ang aming advokasya para sa Pilipinas, ang pagkakaisa. At sa panung simula po,
ay sumasagot naman po ang ating mga kababayan. Ngunit ang umpisa lang ay parang bulong-bulong lang ang aming naririnig. Ngunit habang tumatagal ang panahon, lumalakas ang tinig, lumalakas ang sigaw ng ating mga kababayan. At ngayon, pagpatuloy natin itong nasimulaan natin pagkikilos dahil maririnig din natin ang sigaw ng bawat Pilipino kasama ako sa pagkakaisa. Kasama ako sa pagbabago. Kasama ako sa pag-uunlad at pagpaganda ng buhay ng bawat Pilipino. Itong pagkakaisa ang siyang tanging paraan na ating kailangan makamta upang tayo ay makaharap muli sa ating mga problema na dala hindi lamang ng pandemya kundi lahat ng problemang haharapin ng Pilipino at ng Pilipinas. Ipagpatuloy natin pakinggan ang boses ng bawat Pilipino. Alam naman ninyo, ay madaling tanggapin ng Pinoy ang mensahe ng pagkakaisa. Dahil nasa ugali na ng Pilipino. Ang ugali ng Pilipino ay mapagmahal. Hindi naman tayo palaaway. Hindi naman tayo naghahanap ng dulo. Tayo po ay nagmamahal sa kapwa Pilipino. Ito ay makabayanihan na kapag nakikita na may nangangailangan ng tulong, ang Pilipino ay magbibigay ng tulong. Kapag nakakita ng isang Pilipino na kapwa-Pilipino niyang naghihirap, ay ibibigay ang kamay, niya upang mabigyan ng konting ginhawa. Isa dito sa kampanyang ito, dito sa darating na halaman. At kapag po natin ay ipagpatuloy natin itong ating hangarin na ipinaglaban ang ating hangarin ng pagkakaisa, tayo ay hindi lamang babalik sa dati. Hindi lamang natin sasabihin, bumalik tayo sa dati nung bago ng pandemya. Tayo po ay sisikat muli at buong mundo at isisigaw natin sa buong mundo, ako ay Pilipino at ako ay kanino. Walang presidente natin, tayong titigil pa at marami pa tayong aabutin dito sa ating kilusan ng pagkakaisa na ating nasimulaan dito. At kapag nakita na natin na tayo ay nagtagumpay at ang aking pinag-usapan na tagumpay ay hindi lamang ang tagumpay sa halalan sa Mayo, kung hindi ang tunay na tagumpay. Ang tagumpay na nagpagkakaisa ang ang sambayan ng Pilipino. Kapag po ito ay naipagpatuloy natin at lahat po ng Pilipino ay nabalik na sa trabaho, nakapera uli sa bulsa, na ipapakain muli ang kanilang mga pamilya, na ipag-aaral ulit ang kanilang mga anak, makikita po natin na magiging totoo ang ating sinisigaw ngayon na sama-sama tayo. Pang ito, makinig po tayo maging sa ating banal na aklat sa kasalan sa kanain
nagumpisa sa masarap na alak, magtatapos po tayo sa mas masasarap pa ring mga alak. Kung ang magsasalba at magbibigay katuparan sa pagbangon ng ating bansa, ng ating lalawigan, ay isa ring Bulakenyo ang ating magiging pangulo na tigabaliwag. Nais ko rin pong ipakilala sa inyo ang isa pang taong Bulakenyo. Ang kanyang lolo ay tiga Malolos sa harapan ng Old Municipal Building sa gawing kanan sa kanay ng Chowking. Nang maging pangulo na numpa sa simbahan ng Baraswing, at ang kanya po namang anak ay naglingkod ng mahusay para sa atin. Sa punto pong ito, isa pang Bulakenyo ang tumutugon sa hana sa hamon ng bombong at sara ng pagkakaisa sa paghuhit po natin ng magandang kasaysayan upang sa gayoy bangon ang bansang Pilipinas mula sa pagkakasaglak sa kahirapan at sa pagkakabalot ng pandemya. Sa punto pong ito, akin ang karangalan. Sana po laging number one noon sa pagkasinador. Ibabalik po ulit natin siya, isa sa mga pangunahing senador ng bansang Pilipinas na makakatulong ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Palakpakan nga po natin ang ating minamahal na senador Chinggoy Ejercito Estrada. Maraming salamat ang ating susunod na Gobernador Muli, Governor Willie C. Alvarado. Nais ko rin po magbigay bugay sa kanyang anak, Congressman Jonathan Alvarado, ang inyong kandidato bilang Vice Governor John Mendoza, at aking kasama sa Unity Team, Attorney Larry Gadon. Susunod na maging Congressman ng 5th District na lalawigan ng Bulacan, Congressman Boy Cruz. At siyempre magiging mayor muli ng lungsod ng Malolos, Mayor Christian Natividad. At siyempre, ang ating iniidolo ninyo, iniidolo ko, iniidolo natin lahat. Walang iba kundi susunod na maging pangulo ng ating bansa. Walang iba kundi si President Bongbong Marcos Jr. Mga babayan, mga kasama, mga kaibigan. Unang-una ako po ay labis... Tuwa sapagkat hindi lamang dito sa Malolos kundi sa buong lalawigan ng Bulacan, solidong-solido ang inyong suporta at pagmamahal sa tambalang Bongbong Marcos at Inday Sara Duterte. At pagdating ng Mayo 9, siguradong-sigurado hindi lamang dito sa Bulacan kundi sa lahat ng mga lalawigan ng ating bansa, number one si Bongbong Marcos at si Inday Sara Duterte. Tasahan po ninyo, kung sakaling kami po ay mahalal, kung napapansin ninyo, si President Bongbong ay naging gobernador ng lalawigan ni Ilocos Norte. Si Inday Sara ay kasalukuyan mayor ng lungsod ng Davao. Ang inyong lingkod ay naging mayor din ng bayan ng San Juan. Kaya lahat po kami tatlo po ay meron po experience sa pamamalakad ng mga lokal na pamahalaan. Kaya kung sakasakaling kami po ay manuklok sa darating eleksyon, isiguraduhin namin na lalo namin palalakasin ang lahat ng lokal na pamahalaan dito sa ating bansa. Mga kasama, kung di nyo rin napapansin, Bongbong Marcos, Inday Sara Duterte, Chinggoy Estrada, mga kapwa, anak din po kami ng mga presidente. Alam nyo, bago po ako pumunta rito, ako'y nagpaalam sa tatay ko. Sabi ko, tinatanong ng tatay ko kung saan ako pupunta. Sabi ko, dito po ako sa Bulacan pupunta.
At ang sabi naman niya, pinaabot niya ang kanyang taus-pusong pagbati at pagmamahal dito po sa lalawigan ng Bulacan. Dahil kahit kailan, simula nung tumako siya Senator, Vice President at President, hindi po inuwanan ng mga Bulakenyo si President Joseph Estrada. Kaya sabi ko, sabi nga niya sa akin, lagi ko na siyang ginagaya. Sabi ko, bakit naman po? Dahil nung nag-artista siya, nag-artista din ako. Mayor siya ng San Juan, nag-mayor din ako. Nag-senator siya, nag-senator din ako. Nakakulong siya, nakakulong din ako. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Meron pa. Natalo siya, natalo na naman. Pero palagay ko, itong darating na May Rebe, mananalo na kami lahat. At kung mananalo kami, mananalo si BBM, mananalo si Daisano Duterte, ako naniniwala na itong tambala lang to ang pwede magkaisa ang buong bansang Pilipinas. Pag nanalo si BBM at manalo si Daisara, wala nang kulay pula, wala nang kulay green, wala nang kulay orange, wala nang kulay blue, lalong-lalo nang wala nang kulay pink. Dilaw. Lahat-lahat yan, magsasama-sama tayo para ibangon muli ang bansang Pilipinas. Mga kaibigan, hindi ko na po kaaba na ang sasabihin. Alam ko naman, sigurado-sigurado na mananalo si Bongbong Marcos at si Daisano. Eh baka naman, makalimutan niyo pa ako. Pag manalo, manalo sila, manalo rin ako. Ako na magiging timon sa Senado. Kung ano man ang legislative agenda ni President Bongbong Marcos, ako mismo ang mangunguna sa Senado para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating minamahal bansang Pilipinas. So sa inyo lahat, maraming salamat. Jingo Estrada po, numero 27 sa Bulacan. Maraming salamat po. Mayor Boy Cruz, Kuya Onte, Jose Antonio, R.C. Alvarado, siyempre, Vice Mayor ng Malolos, Len Pineda, at lahat ng VIP sa likod, siyempre si Ate Charo, magiging Vice Mayor, at Mayor na Habuya. Hello po, Mayor. Ayan, maraming po salamat. Photo op na po ba? At si magsasalita po. Ito po, ang ating Mayor. Ito po. Mabuhay ang lungsod ng Malolos! Mabuhay ang BBM Sara! Ako'y naatangan bilang magpakilala na mabilis ng isa nating bisitang kakandidatong senador sa Republika ng Pilipinas. Bayaan ko, simula ko po sa maiksing kwento. Noong araw, ang tatay ko po, si dating assemblyman, dating Congressman Chodolo Teddy Natividad ay naglingkuran ng napakatagal sa ama ng ating pinakamamahal na susunod na Pangulo ng Pilipinas, Presidente BBM. Nagsama sila isang beses, namasyal po sila sa latian ng Bulacan at Pampanga mula sa Ubihan, papuntang Binuangan o Bando, Megawayan, patungo sa Malolos, Haguloy, hanggang doon sa Sastruan at Masantol. Isa ang napuna ni Presidente Marcos sa latian ng Bulacan at Pampanga. Ang tanong sa aking ama, Assemblyman, bakit po ba dito sa latian at sa isla, napakadaming bata? Ang sabi ng aking ama, Mr. President, kaya po maraming bata dito, alas 6 pa lang po eka ng gabi, ang mga tao po dito nakadapa na. Eh bakit eka nakadapa? Wala pong kuryente dito, Mr. President. Ah, ganun ba eka?
Sige ka, sa susunod na taon, ang lahat ng yan iilawan ng ating mahal na presidente. Nagkailaw matapos sa isang taon, isang diretso bumaba mula sa Malolos papunta sa Latias si presidente kasama uli ang aking ama. Nagtanong na naman si mahal na Pangulong Ferdinand Marcos sa aking ama. Ang tanong niya, Assemblyman, ang sabi mo, kaya madaming bata dito ay dahil walang kuryente. Anong ginagawa ang matatanda? Opo, Eka, bakit Eka, ngayon parang nadoble ang dami ng bata sa isla? Nako, Mr. President, tinanong ko rin po yan. Ang sagot po nila, Congressman, mas masarap po pala ikan dumapa pag tanaw na tanaw mo at may ilaw. Lumiwanag ang Bulacan, lumiwanag ang Pampanga dahil sa mga Marcos at muli natin ipapalik ang liwanag sa lalawigan ng Bulacan. At kung bakit ko po nabanggit dyan, sapagkat ang tatakbo nating senador ay hindi bobo. Diba? Ang kanyang advokasya, bagamat mayroon tayong kuryente, ang presyo ng kuryente, nuknukan ng mahal, hindi natin maabot. Pag nanalo ang susunod na senador rito, ang ipinakikipaglaban niya, want to sell ang kuryente para sa inyo? Sapagkat ang kuryente mula, kayang-kaya, pag ang ibinoto sa sinado, hindi bobo, Atty. Larry Gato. Maraming salamat, future mayor and comebacking mayor, Christian Natividad. Napakaganda ng iyong pagpapakilala sa akin. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako ay nagpapasalamat na kayo ay aming nakadaupang palad ngayon. Napakahalaga nitong eleksyon na darating sapagkat ang ating bansa, ang ating mga kababayan ay hirap na. Gupong-gupo na tayo. Napakababaw, napakahirap ng ating ekonomiya. Napakaraming mga kumpanyang sarado, napakaraming walang trabaho. Kaya yan ang magiging advokasya ng aming liderato kay Bongbong Marcos upang maibalik ang sigla ng ating ekonomiya. At yan ang aming susuportahan sa Senado ni Senator Jinggoy Estrada. Kailangang ibalik natin ang kagalingan ng gobyerno. At yan ay sa pamamagitan ng pagluklok ng presidente na matalino, maalam, malaki ang eksperyensa sa gobyerno, at higit sa lahat ay tapat ang hangarin na maglingkod sa bayan. Kaya mga kababayan, ibalik natin sa Malacañang ang Marcos, ang pangalang Marcos na pinupuri kanina at talaga namang hinahangaan ni Mayor Christian Natividad. Ibalik natin ang Marcos at dyan ay dapat katuwang niya si Mayor Inday Sara sapagkat hindi na tayo pwedeng mabuhay ng mapayapa, hindi tayo pwedeng umabante ang ating bansa kung ang Vice Presidente ay kagalit at kaaway ng Presidente. Kaya dapat kasama natin si Mayor Inday Sara. At huwag din kakalimutan na ang suporta, ang legislative agenda ay nasa mga senador. At ako ay humihingi ng inyong suporta, Attorney Larry Gadon, number 29 sa balota. At of course, huwag din kakalimutan si Mayor, Senator Jinggoy Estrada sapagkat siya magmula pa noon, panahon pa ni Presidente Marcos, ang kanilang pamilya ay mga Marcos loyalist. Mga Marcos loyalist na kagaya ko. Ako ngayon ang number one na Marcos loyalist. Ang mga hindi lamang si Bongbong Marcos ang ibabalik natin at ang iluluklok natin sa Malacañang. Ibabalik din natin sa pwesto ang ating mga hinahangaan na mga lokal na mga pinuno dito sa inyo. Magmula sa lalawigan, kailangan ibalik natin si Willy C. Alvarado bilang gobernador. At ibalik din natin ang ating mayor, Christian Natividad. At
po ng lahat ng ticket ng BBM Sara Unit Team kasama ang KBL na nakita ko ngayon ng mga co-organizers. No, maraming salamat sa inyo. At alam ko na ang layunin natin lahat ay mailuklok, maihalal natin si Bongbong Marcos kasama of course si Mayor Inday Sara. Ang mga taga Malolos ay ihahalal ang mga tama at mga dapat na pinuno ng bansa. Sapagkat ang mga taga Malolos ay hindi... Maraming salamat! Maraming salamat po, Atty. Lauren Gadal. Palakpakan naman po! At dahil po, Pangulong BBM, kayo po ay nandito sa dakilang lalawigan ng Bulacan, mga Makata. Ang Makata po ay may kahulugan, M-A-K-A-T-A, mamamayang aahon, kasama ang Tigre Agila. Meron lamang po akong maiksik tula sa inyo, pahintulutan niyo na po ako. Dog, ito na po, para po kay BBM. Kahit sino ang tanungin, kahit sino ang surveyin, sa lungsod man o probinsya, sa bundok man o baybayin, ang Tigre at ang Agila mainam na pagsabayin, sa pagbangon itong bansa, tayo'y kanilang aakayin. Sa interview kay Tito Boy, kinabilib ko sa kanya yung hindi niya pagkonsinti sa negative na kampanya. Paninira ng kalaban, sadyang hindi niya pulin niya, lalo na ang pagbibigay ng paratang na litanya. Pukulin man ang matikos, subukin man ang panahon, naturingan man na Tigre na nanatiling mahinahon. Binabato nga ang puno pag mabunga at madahon, hinding-hindi mababaon, tayo mismo mag-aahon. Unity lang ang sakalam, sakalam buta ng puso, sa kalamidad agad tumutugon, nagtutungo. Pagtulong na hindi nila binibid at inumuso, nagtatanim ng tahimik, yan ang tamang pamumuno. Kenyo sa kanila ay laging handang sumalubong, nagkaisang makiisa sa layunin ni Pres Bongbong. VP Inday Sara naman mahusay ring pinauspong, eh bakit po naman hindi anak po yan ni Pres Digong? Sa nakasinding ilaw pwede silang ikumpara, dala nila ay liwanag, sama ka na, likatara. Magsisilbing mga sulopin ring bukas na lampara, gabay sa pagkakaisa, BBM at Inday Sara. Ito na po pagkakataon para po itaas ng ating magiging Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang kamay ng ating mga magigiting na lingkod talawigan at lingkod bayan. Ayan. Ito na po ang unity. Okay, ito po ang pagkakataon para po makapaglarawan ng sabay-sabay. Ayan, kasama po kayo sa kumuhanan ng larawan. Iniimbita rin po natin Mayor Quiz at Mayor Agay. Ayan, ang ating po mga namumuno sa bawat bayan. Pareho pang naging gobernador ang
ang balang puno po ng kalaban at karanasan magbabangon sa Bulacan? At sino ka ba ang kanilang sandigan? BBM! Ferdinand po ang pangalan, aking hindi ka pangalan. Sana naman ang aking kasama rito sa Malabagtunan. O, saktong-sakto yan. At alam niyo po yung pangalang Ferdinand, dahil anim na taong maglilikod sa Malacanang, irambol niyo po ang magubuhin yung salita, friend o kaibigan. Palakpakan naman! Babalik muli, Senador Jingboy Estrada! Kasama po, siyempre ang ating tambalan dito po sa lalawigan ng Bulacan, Governor Willie C. Alvarado, Vice Governor Kechonjo Mendoza, ang ating pong mananatiling congressman sa unang distrito, Congressman Jose Antonio. Ang mauna po sa pandihi, Mayor Chris Castro. Po sa pandi, ang magiging bakal, Lorna Liberan, at siyempre mula naman sa Bukawi, kasama ng magiging bakal, Andrew sa pag-uwi, kaya kayong amin napag-